Magandang gabi po sa ating lahat, lalo na sa ating mga kapwa OFW. Kumusta na? Ayan, mabuhay ang mga kapwa OFW. So, ngayon pala mga kabisdak, mga kapwa ko OFW, talakayin natin yung viral ngayon sa Facebook, yung apat na Pilipina na nakipaglaro sa isang foreigner. So, grabe yung mga ginagawa nila na pinapakita nila sa publiko. Ayan, ginawa po itong videos na to para po ay po madadama yung ibang mga Pilipina na nagtrabaho dito sa ibang bansa at lalo din po dyan sa Pilipinas, kasi hindi kasi malalaman kung saang location yung videos na yan, kung saan din nila ginawa yan. So kaya hindi ko ma-clarify kung saan talaga. So ang sa akin lang, kaya ginawa ko tong video na to kay para po hindi gayahin ng ibang mga kapwa Pilipina at tingin ng mga ibang lahi, parang hindi mababa ang tingin nila sa atin. Kaya gumawa ako nitong video na to para po ay sa mga lahat ng mga Pilipina na mga may jowa na mga ganyan o mga friends po nating i-video. Wag po tayo magpa-video. Pwede naman po nating gawin na kumbaga i-private na lang, kasi hinahanap din naman natin yan ng ating katawan, pero kasi tao din naman tayo. Pero para sa akin lang, wag nating ipakita yung yung magaganda nating katawan, kasi alam nyo guys, grabe yung mga ginagawa ng mga ating kababayan na apat na Pilipina. So sana po ay yung iba dyan, mga kapwa ko, mga kababayan na Pilipina, ay sana ay maging aral to sa inyo, na sana po ay hindi nyo, kahit sabihin pa ng boyfriend nyo na pakuha ng mga videos na nakahubad kayo, wag kayong gumawa talaga ng ganyan. Kasi once na magkahiwalay kayo at mayroon kayong break up na mangyayari, tapos mayroong video yan sa inyo, syempre hindi natin alam, baka ipopost yun. Ayan, so once na pag ipopost na yan sa social media, kakalat talaga yan. So kaya ang sa akin lang po, mga kababayan kong Pilipina, wag po talaga tayong magpapa-video or magpapakuha ng nakahubad po tayo. Kasi alam mo yung ginawa ng ating kapatid na apat na Pilipina ay sobrang hindi maganda talaga yon. At maraming naapektuhan, lalo na sa mga kababaihan nating kapwa nating mga OFW na nandito, kasi siyempre nasa ibang bansa, so may mga araw din. Pero hindi ko naman lahat, pero yung mga ginawa talaga nila na hindi talaga maganda yun. So sana po ay maiwasan talaga yung ganun na pangyayari sa sunod. Tapos mayroon akong nabasa doon sa comments sa Facebook yun, na yung may-ari yata ng video kay Miss 72 yun, Grace Escalera, na sabi daw na bakit daw parang inano na pinakalat yung video. Pero hindi naman maiwasan, kasi yung video na kasi yun, kinuha lang din yun, pinasa lang din yun kay Miss 72 Grace Escalera, yung video na yun. Tao na napasa nun, dapat yun talaga ang hahanapin nyo, hindi yung sa mga nakikita nyo lang na ni-repost nila ng mga may-ari na Facebook. Hindi yun, dapat yung pinakapunot dulo, yun ang dapat nyong hanapin kung sino nag-post nun. Kasi once nakakalat yan, tapos makikita yan sa social media, isisave yan, tapos i-post na naman. So hindi talaga maiwasan yan, so magkalat yan. So para sa akin lang talaga, na mga kapwa ko, mga kababayan ko, sa akin lang talaga, wag kayong magpapa-video or magpapakuha ng nakahubad kayo. Ayan, so sana po ay maging aral to sa mga kababaihan, lalo na sa mga may mga jowa dyan. Ayan,
At hindi ko naman nilahat ha. At lahat na mga may mga ano, kahit mga Pilipino, ang boyfriend nyo, wag kayong magpapakuha ng mga kalaswaan. Kasi hindi natin alam na balang araw magkakahiwalay kayo at may post na may post yun at kakalat na kakalat. So sana ay itong video na to na ginawa ko ay maging aral to sa inyo. So dito na lang po ako at God bless po pala sa ating lahat at sa mga organic kong friends dyan, thank you so much po, shout out sa inyo, sa aking mga friends dito sa YT at yung mga kasama ko sa trabaho dyan sa The North Face, Salmia, Alcott, kay Sir Alan at mga co-staff niya dyan. Shout out po sa inyo at sa kasama ko dyan dito sa store na sila Angelica at Joanna at Crisel, ay shout out po sa inyo kasi nagpapa-shout out sila. Yun, shout out ko. Shout out sa inyo lahat at sana sa mga supporters ko dyan na mga friends ay subaybayan yung mga videos ko. Salamat po at God bless po ulit.